Palengke time! So ito na nga, unahin natin yung PH care, syempre para lagi mabango. Huwag din natin kalilimutan, syempre yung mga alaga natin. Last time binili ko lamb, so ngayon beef naman. Tapos punta tayo ng meat section, bili tayo ng beef. Ito nga pala yung napili ko, masarap to, Pakistan chilled beef. Habang hinihintay natin makate, bumili muna tayo ng mga pagkain, Indian food, mortadella, at ito na nga, nakatay na. Punta naman tayo sa diet section, syempre, para sexy lagi. Bumili nga pala ako dito ng lasagna, mushroom lasagna, at chicken mushroom para naman sa aking asawa. So yun, ito na nakuha na natin. Nga pala syempre, dahil gustong-gusto natin yung mga sauce, kumuha rin ako ng ranch dressing. Paborito kasi yan ni Alpi. And syempre, gustong-gusto ng asawa ko ng pickle, kaya sabi ko, try natin tong bago. Masarap to, hot dog relish. So, para nga siyang pickle na may mustard. Kinuha na nga natin yan. Lagay na natin sa basket. At syempre, punta naman tayo sa Pinoy Delights. Kapag nakikita ko nga naman talaga itong Pinoy Delights, talagang napapapunta ako. Pero bakit ganun? Natagpuan ko dito is itong Korean ramen. Kinuha ko na nga itong Shin Ramyum. At ito, subukan natin bago to. Kaya lang, naisip ko, sobrang mahal pala. Pero gustong-gusto ko siyang itry. Kaya lang, so, mahang na yung isa, kaya pinili ko naman itong isa. Hindi ko alam po anong lasa nito. Next time, samahan niyo ako kung pagkinain natin to. Yun, 1K dirubo nga pala siya. More than 200 pesos siya. So yun, pero hindi papapigil si ate. Slightly manya ko nga pala dito si mister para hindi magreklamo sa pagtutulak ng pushcart. So yun, diretso na tayo dito sa kapihan kasi nagustuhan niya nga pala yung last time na binili ko ng 2-in-1 na Nescafe. Sabi nga ni Coco Martin, yummy. So yun, bili tayo. Ikaw na lang kasi bahala mag-add ng sugar. I-adjust mo kung gano'ng katamis. Eh, less sugar lang din naman kasi kami. Lalo na, si husband pala, hindi nga siya nag-sugar ngayon. Ako, less sugar lang. So kinuha ko na rin siya. Hoard nga pala tayo ni Chiria. Don't worry, healthy po siya. And then quarantine ng nuts kasi paborito ko nga pala tong pumpkin seed, kaya kinumuha na ako ng dalawa para kay husband, para din sa akin. At ito, paborito nga pala ni Albi itong cashew nuts, kaya kumuha na rin ako. At syempre, papatalo ba ako ng gusto ko? Syempre, kumuha na rin ako na itong Pringles. Yun nga mga mare, paborito ko nga itong cheesy cheese na Pringles. Yun, napunta naman ako dito sa halaman. Hindi ko naman nakalaya, nagbebenta pala sila dito ng buhay na talong. So yun, may mga talong, may bell pepper, may chili, at sarap nga pinasin, kung pwede nga lang. Kaya lang, nakita ko naman itong kamatis, medyo lang talaga lang, kailangan din lagang. Nakakita rin ako ng Thai basil leaves, mint, at talong ulit. At ito, strawberry. Gusto kong bumili, kaya lang wala naman ako mapaglalagyan kasi close naman yung bahay namin. Walang araw. Yung chili nga pala dito, mukha naman talaga napakaanghang. At ito, may thyme, mayroong bulaklak-bulaklak, may chili, mayroon na naman ditong lantang halam. So, matotal, hindi ako bumili ng buhay na halaman. Si Mr. nga pala, mahilig na mahilig siya sa salt. Kaya to, bumili ulit kami ng pink Himalayan salt. Gustong-gusto niya yan. At pumunta nga pala ako sa tinapayan. Gustong-gusto ko tong cheese na may oregano. Kumuha ako ng dalawa kasi para naman may mabawon tayo sa trabaho kapag hindi tayo nakapagluto. At syempre, si husband, kailangan niya rin ng bread. Kumuha nga pala ako dito ng bread na may multigrain. Nahirapan nga ako makapaghanap eh. So yun, nahanap ko rin siya. Mura lang siya mga mare. Kumuha ako ng isa kasi last time bumili ako ng dalawa pero hindi namin naubos. Napadaan nga pala ako sa gulayan kaya nakakuha na rin ako dito ng asparagus tsaka nitong young corn. So yun. So yun, papunta nga kami sa frozen area. May nakita na naman akong Pinay Delight. So syempre, alam ko masarap na naman yan. Kailangan natin suportahan ang sariling atin. Syempre, para sa ekonomiya o BBM ha, kahit ang sa ibang bansa ako, kaya sinusuportahan ko pa rin yung produkto ng Pilipinas. Trinay ko nga pala itong CDO Idol Cheese Dog. Last time kasi bumili na ako ng Tender Juicy, meron pa sa bahay. Meron din ditong ito, mga turon. Meron din ditong iba pang sweet balls. Meron din pala ditong bangus. Ayan ko kung saan to nahuli. Pero yung mura lang din siya. 1KD 500 something lang siya. Meron din pala ako nakita ditong pinangat. Last time ang dami ko nang binili pinangat. Siguro mga 10 yun. So meron pa sa bahay. Siyempre, di ko lang ang gustong-gusto ng mga produktong Bicol. Kung gusto nyo palang subukan ito, may pinangat dito sa Lulu Hypermarket. Hindi nga naman nawawala ng yogurt dito sa bahay. Kaya yun, bumili na ako dito ng, siyempre, low fat. Kasi kay Mr. Yan, fresh yogurt na low fat. Ito, Alsafi. So,
Ito last time kasi bumili siya ng KDD, hindi masarap. Kaya guys, wag na kayong bibili. Ito na lang bilhin nyo. Mas creamy siya, mas yummy, pero healthy. Paborito nga pala na itong asawa ko. Ewan ko ba, itong laban na maasim-asim na parang panis na gatas. Gustong-gusto niya to guys. So yun, tiga grocery na. Nako, baka mauubos yung pera natin. Punta na nga pala tayo sa cashier. Tingnan natin kung magkano aabutin na itong pinamili natin. Sana naman, hindi naman ganun kamahal. Yun, buti na lang si Kuya ito. Mabait, tinulungan kami si Mr. kasi nakaupo kasi napagod na siya. Kakatulak ng pushcart ko. So yun, inabot ka ng 27KD455 which is almost 5,000 pesos na sa Pilipinas. So yun lang. See you next time. Bye-bye.